gina ikaw? Oh, kilalo na kita. Okay na? No hay problema. Ha? Ha? Ayun ang yung uso din niya. Gusto niyang gumaya eh. Tuk, ikaw kang Sino yan? dito. Ayaw diyan siya kay kinakagat ka. Tuk, ikaw kang dito. Halo Nilalamog dito. ka ni Mito. Oh? Halo dito. Love, ikaw ni dito. Mm. Ah, tuk, ikaw. Wala sa muday. Tuk, ikaw kang dito. Halo dito. Napakinggan ka niya. Halo dito. Wah, seryoso. Di mo siya mapatawa. Ah. Si dito na lang, be. Sayko. Nakasay ko lugar si dito sa'yo. Nakasay ko si dito sa'yo. Hi, dito. Alam niya, oh. Alam niya, oh. Kasay ko ikaw kang dito. Kana si dito, oh. Tanawa, oh. Oh, kurban na siya. Anong formal ka? Bitaw, mag-talk siya.